Sagudahin ng ti surat ti pagkasalitaan ni Ruda. Dear Manong Nemi, apay nga ta Manong Nemi nga dadagiti na singpet adamet dagiti naluko. Iti may isa nga pamilya at dagiti pamilya nga dagiti anak ada na si singpet adamet dagiti may idyat nga naluko. Apay nga saan nga papada. Nalaing da ko maamin, nasingpet da ko maamin, tapno naragsak dagiti naganak. Nga madalat ako nadag ita. Uno black sheep ako nada Manong Nemi. Kas may isang nga babae, siyempre, no agayatak ko na, kadagbalintong asawak, dayatek, agbalintong ama, digit anak ko, agbalin nga padre di pamilya, asino ti pilya? Saan ka di nga di dressing pet? Napudno, napakumbaba, manang isagot, ore man saan mga nakumpleto, ore man saan makungkun na nga perfect, ngem semi-perfect, no adaman bisyo na, gakangilan, datay lalaki nga dinapulos pitikan, saktan, ti asawa ng babae. Kastawa ti babae nga dinamat saktan, ti asawa ng lalaki. Ngem, no ti puso iti agturay nga mangkulaap iti panunot. Mabalin siguro anong naming adu di kitay, makon ko na nga, minamauyong nga ayat. Nga madamat purpose naman ng name. No dayta nga ayat ket isuman ti magbalbaliw ti maysa nga parswa. Saan ka di nga dakkel o nga challenge o na bakadayawan no dayta nga panggap katagbaling. Maysa ka na kang kanang ngagbibuya manong name ka datoy nga programam ket kabutajak amu ti mangisurat nagsapulak iti writer ket namamok ni Lady M. Isutinak ng isalaysayan kadisot nang urnos ka nang ipatulod kang kakadato nga pakasalitaan. Agyaman ako na nga rin kang kuana ni Lady M. Kan kasama ta nagyaman na kang kama nung name it, anos mo nga mangibasa mang tedbiag kadato nga pakasalitaan. Kablawan kay nga rin, dita Nemer Studio, your family. Sama ta na kablawan, nagitipadag ngagbibuya, digiti OFWs, nagiti amin-amin ngagbibuya. Happy watching. Nanuro na kang kama nung name nga sa katimun dato nga programa. Nembag, nga oras tayo amin, kat kastoy nga nakrugyan, dahil nga pakasalitaan. Mangup opisina akidin, at nasurok nga makatawan nga gup opisina kalpas nga nagradwarak na itik ko ti board na irawar ko manong name. Napapakin ni mama, nagdagdagan dakon, nga agasawa, nga amok kanon, tagbaling nga boyfriend ko, nga baling nga manugang da. Nga sino nga ti amok, kadawmat pa iti nakainlabak. Dilagbasbasak ti college, manong name, nakadado kita group back kanya, kaya mga bagbagang nga, Rhoda, you're so beautiful, Rhoda, I love you, si kantot kayat ko ang baling nga inadigita anak. Kanda dumapay nga kasamit nga balikas digiti lalaki. Manipulative text message, titawag, wano may da pa nang isadag kanya, kat awisan tak mapanag merienda. Awan ni dito umayag pa siya dito balay, manon name it, istrikto da papake ni mama. Orean yan to kanot mapaspasama kan no makapagturpusak na dan trabaho. Ngimidad ng trabaho, ore openin ng may magpasyar kanyak, o may magpasyar kanyak manong. E di may isang aldaw manon name yasad ganak ni Luta. The best friend ko kin kopi sinak. Friend, ilibrahan to ti lunch. Sa din no, siyempre, mapantay ti podche, no ni timul. Kasta nga rin tinapasamak manong name, napang kami ti may isang restaurant, edited ti waitress, ti menu,
Nagpili kami, manong name no, ti ordered mi. Basit manong name ti tao. Lujak marino, 5 lang alamisaan tinakoparan. At may sa lalaki ken babae, ti may sa nga suli, idin to ti asidagdag at adamat may sa lalaki ken babae. Siguro agaain ayat da. Agpalpal pa kam idin kani Roda manon nemi idi pagamom nakiktut kami. Idadamangeg mi nga manalpaak. Oh! Uy! Apay! Ano na? Dikiti ada sadya akin suli nga labisaan. Dinarog mat na dikiti duha lalaki. Siyempre manong nemi awagan mi ti police. Guard! Police! Siyempre dakis manong ni Jaka mo na sa dinot ayan ti security guard iti nga mall. Gayam ka damat anawaan da nga sa bali manong nemi nga lugar apaset ti mall. So awan ti nakaresponde nga guard. Guard. Kakaasin manong nemi ti maysa kadag iti lalaki pero nga manmansuan ng tinalukluk mo. Nakangangamat nga dapat aganawa dagiti duwa babae manong. Siya akong manong nemi itinagin tutured nga timakder. Masadag, hey! Sa rengamon! Di ka kadimasyan keng kuhana. Taktakil di bagay mga misika. Taktakil di bagay mga keng kuhana. Manong nemi, ingawid ko ti ima na numampay na nabakid ako nak sa ko indurol. Nagigtutak manong, siyak matindaro pa ng halayatan na, hey! Imbag tayo ka-date na babae manong name inarakop na ngayong gawin. Hey! Saan mo matangiram-rama? Nagad babae day ta? Biyangot ka niya. Imbag tayo dati girlfriend ko nga nangigawid ka niya. Tanong saan? Mga napaturog ka. Bastos ka. Luko-luko ka. Arig nagparparintumangan dati kalablaban mo. Saan nga bumales? Kakaasin tinamayam keng kuha na. Anyan ba asul na keng ka? Nalakamat bibiyang mo. Hindi may matlayangan manong name ni kiti gwardya. Siyempre, ti lalaki nga nang kakaasing nang dangran, tipadan ng lalaki, naging nga atumat aji ima na. Presinto ko na dasigod. Sa da inarayat manong name, instead sir, dumteng ti ambulansya, inya ambulansya, talaga kakaasing din na may anak, inlusak-lusak na. Di makadakas manong naming ayabandak met dagiti gwardya. Apel yan naman dak. Sige ti may sa ka nakasaksi. Ananaskan pa nga, mairamanak dita. Sige ti naganawa, miss. Naganawa ka pa, mairamanak ko ma. Roda, sumurot ka. Na? Kuyugan ka. Wanang sa panang obisina tan, makamod tan. Tumawag ka dyan obisina. Bagay ti napasama. Basta sumurot na nga doon. Nakatadugayan man ti bad record manong naming dito nga lalaki. Namuwak tinagan na idag saludsuden dagiti polis. Saan ba kita na saludsuden? Si Kamanen? Hey, sir, kaman na. Apete ka masyan ti padang nga tao? Chris? Hindi balod dakmanin. Sana kan tuman may piyansaan ti amam na konsentidor. Isakapin ko man dinakpiyansaan. Alang amin di basol kang gana dyan. Tanapa mo dinangra ng kakaasi. Kumuskusilap. Sana kitkitain ti girlfriend ko. Anak ko mo, or si kakamakas pagkarikan, sir. Ada ka date mo. Ada ka asidig mo nga lamisaan ka dyan lalaki. Kuskusilapan na ka. Sana kitkidayan ti girlfriend mo kasangsango mga mangmangan. Ano trik na mo? Sanga tamit. Ano nga saan? Anak ko matpambara ka mang dalog ka dyan lalaki no danak kuskusilapan sana kitkidayan tinubiyak. O result so dam kini Fe. Ti girlfriend ko. Nagpeso ka di Fe? Kastansang peso sir eh. Ti kinidayanak namin sa ngamin dyan lalaki. Sinong oras, kidayan na ti girlfriend ko, sana kusilapan, sinong kamat saan nagriri. Da kayo miss, ha? Ano naman tinimatangan nyo?
na matahang milangin itay hagkap kabildan, bumalbalis ti kadwanan mo sa na makabalas, aging gaan na tulid, na panamatin lusak-lusak kakakasi. Naganawa ako na, nanawak so na. Nakibiyang ako na tamasyanak nga rin tao. Tao mo't sa baling ang mga nawa. Dagiti duwa nga babae kat nakangahadam at latan. Kapinanom na jay natangran. Jakap kapinano. Daka magkaopisnaan kami, nabuyamit na pasamak. Sir, maling ka din pumanawan? Hey, miss. Mabaling nga mamon tinagan mo. Kinuna ni Chris Manunemi. Ruda. Cellphone number mo? Ano, happy ko ma. Maited ko. Wala na. Happy ko maited ko. Facebook account mo. Saan kuntong ited? Sir, incoming. O, sige, miss. Hindi makasangpat akong diti balay manunay min istoryak kada papake ni mama. Anat nagan na? Christopher de Guzman. Christopher de Guzman. Agad kang kanayon nga may eradradyo deta. Naloko-loko nga talaga buong tiolo. Hindi ka na ako makakasta nga tataw kat. Ipisok na ko man ipagbaludan tat malungsot. Ije pagbaludan ko man pangipakitaan da iti kinamaigil da. Ngayon naging ka na wayada, kasang kabasit lang ang diferensya. Pag-orop na siguro ang kuskusilapan na laeng, kadakit-kid dayan na di ayaman nobya na. Dagiti tao nga mangparparnoy ti gulo. Basit lang nga banag at gulo. Kahit nagid din nga alahin ti cellphone number ko, mama. Tape ko, ma. Tsaka mo, Baka agkras kang ka. Hey! Agkras kanyak ti kasdi ti klase ng nga tao, mama. Sa bagay, guwapo. Guwapong yung naloko. Guwapong yung barombado. Ada yung date ng nobya na. Nobyak ko na naman, mama. Erase. Libata mo. Ngayon tumaminsan, roda iha. No adda kas dyan nga gulo, di ka makibibiyang. Mama? Ete ko nam dandanin na ka, dinanog dyan lalaki. Kasi doon nga dyan girlfriend na nga nangigawit kang kuha na. Di nakaramang ko kung disnog, di may sa nga barombado. Padasan na. Siyak matin ti mga saklang kang kuha na. Palungsod ko ti pagpaludan. Napimitas ko no, dinanog na ka talaga. Tapno at pambara ka mga saklang. Di makadakas manong naimi alala e kung titurog ko, nalipatak in silent kuno inadap ti cellphone ko nagring. Sino nga ta? Kinintak, saan nga nakapunbok? Sinong batak? Hello? Hello, Rodan. Sino dito? Hindi ka mamuha. Siyak ni Christopher de Guzman. Titarantado? Tiba sugalero, buong tulo, tinakalukloko. Pasensya ka na, tinapasama. Nera na ka nga na yung matangam. Kasano pa nakaalam sa cellphone number ko? Aming nagtaragagay, haramitan natin amin na pamuspusan. Sorry, For what? No, dandani ka man na danog. Amom, napimpinas ko man na dinanog na. Ape ko na. Siyak ko mati nang isaklang ka. Iti pa nang isaklang ko. Saan kuntong isanod kaso? Palungsod ka tabagbaludan. Kas keng tao nga rumbeng at ituneg. Awang kay tirwar. Tapno saan ka manggulgulo. Kita, alo ko yung ano didangrang ko tagdarom. Ngayon saan nga darom? Siyempre, dakam tekid lahat areglo. Siyak ba tinaggastos? Karagit ti pa naka-hospital na. Kano, ada kayat nang agdaman, ti kwarta agad. Mamadimit lang ta. Bak nang ka dito, adok kwartayo? Abay, naloko ka. Tsaka mo.
Okay, may pa ng disiplina na papakin mamakanyak. Ada ngamin ugalik no kasta nga makusilapan ak. Tsakayat eh. Pagarup mo lang siguro ngam saan ba't ngagpepeso. Saman, kinusilapan nak. Sana kinitayan tinubyak eh. Tsakayat kasi dyan. Nagsusuri mat ka diyang. Wari siyak nagsuri akmet. Napang ko sinarong ka rin di hospital. Namamok na di parents na. Diyan, sa dangagdarom, ngayon tigastos, sa makaamo, sa dagkid daw di tulong. Okay lang, parang met. Okay, met tapapakin ni mama. Naragsaka ka din naman ang ramtipada mga tao? Saan? Sabi nga rin nagdangran ka. Sa Anton? Sa Anton? Kasi kung may panagbalin na nga sa Anton. Tsaka mo nuwapay nga bagak na sa Anton. Kumusta kayo yung girlfriend mo? Itailangan nagsina kami. Insina mismo? Well, tasahan ko ka talaga nga love. Okay, matlaking ko na. Tamo na ba't nga saan ka seryoso? Insina ko no nawayak nga. Umay mang pasyar ka. Siyak? Pasyarin na. May sakamat na balasang, may sakabaro. Ano ko matidakis na? Nakapres-pres ko na talaga. Nakasaysayang ka, Chris. Guwapo ka ba't nga rod? Malalaking, di mo't among ipakat kinalalaki. Saan ko doon ulitan di mating aramid ko? Pastrikan lang dito puso. Rhoda, saan nakamamatikan ka? Di lang mabaling nga dinakdisturbuhin. Dito ito muna kahit maudi nga matang tawag mo kanyak, please. Good night. Okay, good night. Umay kanto pa siya rin. Inistorya kiniluta manunaymi iti kabigatan. Abing katawa ka. Di ba, agsapsapol ka ti lalaki nga, mangpasyar kang ka. Nakasarak kan. Umay nakapasyarin. Di ba? Manipod din naggraduar kang kinata pa nagpagtrabaho mo. O matindi umasadag kang agpasyar. Wala mga baga kang kati I love you. O, dahita, adan. Mesa lang nga bad boy. Agbalbalo ka nun. Oh, patyamet. Amom ti bad boy tulat ta. Amom ti babaeron tulat ta. Ti chick boy tulat ta. Malaksit na nun, na-inlove kan. Saan? Papi ko mama inlabak kan ko. Anak ko ba't gapuno, anak pa'y ma-inlabak. Ikisikabal na nagkuna nga gwapo isuna. O rin siya. Gwapo mo isuna. Ngayon maka-turn off, numaan mo nga loko-loko. Karabian na manunemi, kadigdigos ko, pampamagaak manong nitibuok ko. Tapos na nagastakat maturong akton, hindi matugtog tiri daw, tisilad ko. Roda, nakaturog ka din. Pay mama, pampamagaak pala tibok ko. At sa nga ilim, sino? O may mang pasyar ka? Sino mama? Christopher de Guzman. Ay my God, mga api pinastrek yo. Api ko mga di pinastrekan kinipapang mo. Kahit nakapakpakumbamamit ti boses na. Nga, orilag kurno. Kaya nakamamot tilang ana. Nakaninit. Mama, alis tulad nagpamarang no ada talaga iti may isang tao kat kono no santo. Ngem satanist moment. Laan, rumor kan, tasang umisuna. Pasang ilis nga sang ilim. Amo manak, kada kita kasta klase nga tao. Masapol nga respetarem. Ta amo na ka matrespetarem. Rinespeto. Ngem no bastusem, pesos delikado. Baga pagkaramida na katidakas.
kunam lano nakasingsingpet nga langa. Ti arwatin naman nun nemi saan matin nga bad boy. Wow. Kunam lano dagit ay pang-action nga aktor manun nemi artista. Flowers for you. Ruda. Kanadamutan pasurot na nga chocolate. Sabi ko man ito magustuhan. Chris, di mo katihawatin? Please? Nagtao da mismo iti kaungan ti posok. Sige, thank you. Agaman akmet. Inawat ko man ang name it inted na sa kusinay up ti talong nga roses, red roses. Fresh na fresh. Inalagi ti hardin ni mama. Saan ko ginatang? Nabindas ni, masetas ni mama. Hilig na. Katsi ka, di mo hilig. Idag hardin. Anda, damat hardin ko Adang har nakita. Sorry ano nakadisturbo ak. Sabagay, anak mo nagbayad. Tapno saan ka mapuyatan. Diyak mo mapuyatan. Saan ka man nga nakainom ita? Insartan kundi minom. Nominom ak basitlangan. Saan ako kuyog kami karigri barkada ket agan at karabukob tinumi sa kay manggulo. No, damang kuskusilap kada kami, hapi ka din sa akin. Kahit nung kusilapan ka ita. Sa muntong rami din namang kusilap kanyak. Taori kusilap kan ka, saan kanyak? Isam lat tadi kita matam, ori kusilapan na. Kahit no bilawang ka, kay kayat kumanin, labadasam timang bilaw kanyak. Kagatak asigod. Ha? Bilawan na. Amalak ba tasigod? Chris, sana ka rin may kari. I love you, Roda. May kamanuak kas pagadikan. You're my last. First and last. Abe ko mga first. Ang ba't siniryoso ka na kinipapay. Isod na tagkras kanyak. Tutupakmet. Siyempre, sana ka napaidam. Aging ka nakita ka. Namamu ka. I love you. Sikapay lang tinang niya pagkakakrota. Diyak maawatan tirik nak manong nemi tunggali balikas ni Chris iti I love you. Kasla aprusan nan ti barukom ko. Kasta una iti panagrag-oken panaglagto-lagto ti pusok manong nemi. Saan kuman adamot bakangeg iti I love you Ruda. Ngem na isang sangayan ti mariknak no ni Chris ti mangibaga. Ngem, diyak ipalubos manong nemi. Ngagtalin na ti panakainlam ko kinkwana. Kaya't kinunak kinkwana manong nemi, I'm sorry. Diyak pulo sarapaapen ti mangayat iti kasken ka. Roda, kasken ka nga barumbado. Kasken ka nga nakaad-adon ti bad record na. Nakaad-adon ti kaso na. Adon di kita napasaktam. Baka da pa yung napatay mo. Sana ka kriminal. Attempted murder. Kada frustrated murder. Ang ka pa nagkakaso ti kasta? Mat pa tinagbaling nga kaso. Gabot na puro areglo. Kunak ko ma.
Oin, puro areglo. Kaya indon ka nga awan ti areglo. Into no, makasarak ka ti katapat mo. Kaya awan to ti areglo na di kat binales, kuno saan kat mapadasa mo ti mapanidya bilibid. Di ka di mamati kanyak. Ngayon kari ko ni ti bagik, nga saan kunton nga ramiden. Idya kon di barkada. Idya kon ti nalabes nga inom. No, adamong kusilap ka tiyak, okay latan. Palabsak. Taridik-tirik-nak. Saan akong ngagpungtot? Awanan ti pungtot nga agari ti konkak. Gaputa. Namin pinsan mo binalbaliwan ti kinatao. Iti mariknak ngayat kang ka. Okay, mamatiyak nga talagang ipatpatignak magpabeso man dito. But I'm sorry. Ore man nagsisigpat ka nga ako, nam? Ngem, I'm sorry. Diyak pulos arapa aben di makiasawa, makiayanayat idikasken ka. No naloko ka, edi? Naloko ka dolatang, ore anyat aramidem. Tadi ka di mamati kanyak. I'm sorry, Chris, no saan ka mamatikan ka. Tsak mamati. Anyat amok, baka no italaang. Ngamin to no, maalam mo ti kayat mo kanyak, agloko ka dumanin. So I'm sorry, Chris. Kaya bagbagam ti panagayat mo, ngayon paayan ka, sikod. I'm sorry. Iti dahi tanging bagak manong nemi na matangak limiday dagiti matana. Na matangak manong nemi nga gilgilap dagiti matana. Kaya na matangak mismo manong ti pa nagted-ted dagiti luhana. I'm sorry, Chris. Ada ka di malalaking agsangit. Diyak mawat ang trik na. Nasakit gaya. Siguro kastamat ti marikrik na di babae nga insinam. Di babae nga nangikariyam ti amin. Awan nangikariyak. Awan pa iti nangikariyak. Diyak pa nagkarita sa bali nga babae no di lang siksika. Awan pa iti nangibagak ti I love you no sana siksika. Ano nga tibagbagam ka nagiti girlfriend mo? Nobyo na ka. Awisan na kang merienda. O no aglans. So, dabay ti mangawis kanya kiti hotel. Naka-imposible ka, Chris. Kasla sana ka mamatikan ka. Sino ka matilaglag ka babae nga isudat agkalikhagom? Kaya da ka lang nga matagik ko, ha? Kaya dak matagik ko, ha? Hindi apagbiit. Gabuto sana ka seryoso. Saan damat seryoso kanya? Kaya dala siguro may experience nga makiinarako pitikas kanya. No, at dali kiti lalaki nga sanga seryoso, at damat di kiti babae. Alangan met iti babae nga seryoso kat accept ba kanya kat amo nga sana nga seryoso. Ito lang ang seryoso, ha? Kaya bagbagak kang gatay labi ko. Pinakin ang sikot. Sungarad ko na ka, I'm sorry. Ibawing mo lang ti sabay ti managayat mo, Chris. Awang pulos tinamnamam kanya.
Naliday manunemi ni Chris nga nagpakada ket imbaga na umayak tumanin. Agmambanog ka lang, Chris. Basta umayak tumanin. Bahala ka. Kabigatan na manunemi na ibagak kada papaga ni mamati na pasamak. Ay, katagad anad ka nga rod. Papa? Amam tayo dyan no, loko-loko. Di may isa nga loko-loko barambado. Buong tiulo. No isot masaktan. Agpungto. Ang mga ano ang garamit sa nga nasiyat kang ka. Di na siyat, papa. Kaya't mo nga mag-agaramit kang ka sa nga nasiyat. Tapno siya ti mga saklang kang kuwanan. Kasan no, papatayin na ka. Awan ti mabaling ko, papa, isot oras ko. Isusapo, ya. Tahan na nga ti kayo, tiyo. When I love you too, kuna. Awang ka di Apolos ti mariknam kang kuwana, pa. No, adaman mariknak. Ikate kasikot. Tsak to kaya ti maki boyfriend ti kas kang kuwana. O rin ay panagnak na ngagbalbaliw. Nakabutbuteng papay. Baka pepeso ngagbalbaliw ita. Ngay minton maalukoy ng tiriknak. Jay, agsubling tupat manin. Kasi noon nag-asawa kami kalkalpasan na kanayon to nga makigulugulo. Agbalin to nga buong tiulok. Konsumisyon. Ang mga numatmatayag tot na laos konsumisyon ko, papa. Ngam nagsubli-subli manong name. At abayan di gundaway nga saan ko nga sangwen. Dalatan mamaki ni papati magkisasarita kayong kuwan. Kahit ko na kanyak nilutay tinaminsan. Agananat ka nga rod ah. Siyempre tinaluko no masaktan. Baka adadangag luko. Sus, nakaputputeng no pa rape na ka sa nakapapatayin. Padasan na. Timang rape keng ka? Kahit mo timang-rape? Padasan at mga ramit tilakas kanyak. Kasla awang buteng mo. Ano ako matkabuteng ko? Nagasat ko lat. Ngaman niya nga na talaga timarik ng kengkwana. Lota. Ay, kinapod no nakit. Ay, temet. Ngam kahit kong iwagsak. Kahit kong ikatinda tangarik na kayat. Tapos ang kakadi nga nakasagana nga lumaban, nakigasang-gasa. Baka nalado ti amin. Baka agbababawi ak tulaeng. Yung sang kakadi nga rin marigatan? Saman. Marigatan ak, mang taptapal tirik na. Tatunggal, ibagak na saan kong ipatpatig. Adadaman na masaktanak. Ngam kahit ko tagrigat itan. Ngam tagrigat ak tutong palbiyak. Bahala ka. Tinawagan na kitimay sa nga malem anong name ni Chris. Hello, Roda. Chris, madamat trabaho ka. Saan nagring ti cellphone ko nga nakita dumaw-tawag. Baka malubadak so sinong batan ka. Mabaling ka di? Apagbit lang. Birthday ko yung tunibigat. Birthday mo yung tumibigat. Maawi sa kayo ko, ma. Dapat pa ka ni mamang mo. Dinner. Dito'y balay. Please. Sige. Ibago to ka dapat pa ni mama. Umay ka ito, ha? Advance happy birthday nga rin keng ka, Chris. Magagkarot ka dapat pa kini mama ti amin manunay mi katuon ko na da sigud. Api nga manut kaya sigud pa, ma. Kag birthday kayam sa tao kat nagawis. Amom iha, adadagit ikon daw yung asamo nga sangwan ni Suna. Da kami kini papangmot mang sango keng kuan. Kat kasla,
Ano yung stigmat tintirik namin kang kuan? Diyak man namot ha, kastan sa talaga no, di kiti tao ang loko-loko, nagbalbali da nakaam-amo da. Mamati kayo mag-maintain na kasi dyan. Kapag inaw-dawat tayo ang maintenance na kasi dyan singpet na. Tadi mo ka di kayat, nagsingpet ti tao, gapo ken ka, gapo ken na yan. Ure nagtultuling paayek. Makaano siguro, ore ka sa kabayang nangem. Baka mamannog nga kayat ken ka. Kit kayat nun tuntigin na. Matanda ka nga ruti birthday manunemi ni Chris. Kaduhami pa ni Luta manunemi. Ada regalo da papake ni mama sa baling magregalo. Da papake ni mama manunemi ti muna nga ng kablaw keng kuwana. Tanood-od kam kini Luta. Happy birthday, Chris, iho. Thank you, mama. Thank you, papa. Uy, papakin mamatawag na ka nagiti parents mo, Ruta. Mayat mo da papakin ni mama. Ano usam na ti? Binungon mi nga regalo mi ka. Kini ka regalo mi ka ni papang mo. No, papang mo ko naman ni mamang mo. Simublat kami meten manon na ni Lota ti muna. Happy birthday, Chris. Sika di ka doon din ni Rhoda, di ba? Kadi di restaurant, hindi nag-aam mo tayo. Kaya kinaduang MIT police station. Isak ni Lota, awang pa kinusilapak manong ni Lota, kas lakayat nang agawin kanyak ni Chris, nasihat matamsar dengan nakon. Hindi na kami manong name tinagsahong ng nyawat ko, ti regalo, nakiktutak. Ape ko nam, inarakop natin. Chris, thank you. Dahil ito yung ti kararagsakan na birthday ko. Tayo matindar ti babae nga patpatek ko. Ti babae ng balbali ti biyak ko. I love you. Si imatang daman ng name. Kat inarakop na. Kastaon iti pa nagpalakpak manong name di nakakita. Agrama matanda papakin ni mama. Imasdik ti dua, babae ka lalaki, amok manong name nga dito di kitaganak ni Chris. Ay, mong nakastaon ni ragsak mi nga kasawa ta makita mi tiragsak ti anak mi. Ma, pa, ni Rhoda, tagbalin tumanukang yo. Chris, apay bagam ti astakit ang anak mo ta girlfriend ha. Bamlatan na, tapapausak latan. Ken, mama, papa, dagiti naganak kini Rhoda, dagiti ito agbalin nga abalayan nyo. Ay, abalayan! Hala, loko ka, Rhoda, abalayan ko na, dagiti agabalayanin. Makaliklik ka pa yung ita. So, balayan na barela ta. Basta jak kayat. Ini mang munak manong nemi kada kiti barakada na. Hey, mga tol. Ni Rhoda. Tagbalin to nga kaingungot ko. Iso talaga dati nga barakada. Imay damit Kung nakarot kadakwada nga, tuladan dahon. Santan nga mangriribok. Sa bagay di awan akon, ori mapandagi inom, awan ko no ti trouble eh. Wala siya gano'ng amin ka, trouble mo maker di. Diyan ka mo na matubungan ti arak ti orat ko. Trouble ti kayat ko takala yun. Ora basol na may sa katao ng kursunada tulpa ka. Nakakatawa. Ngayon saan kung doon nga rami din? Promise. Nasihat mo to sa mundo na rami din, Chris. Kanore no sa mundo nga rami din nga talaga. I'm sorry. Ori no birthday mo. Ibagak manin ka. Saan ko'y narapahap? Tibadda ni ti boyfriend na kasken ka. Sakit naman. Ibagbagak laking katipod no. Awang arte maramit ko. Thank you, Tim Micah.
At least naragsakak tanda ka. Nagtultuloy pa lang manunemi nga umay nakpasyaren pasarimot masangok ti magkisasarita kano sa angket damamakin ni mapapati mang sangok ken kuana. Intultuloy na ti mang tawag kaniyak manunemi iti good morning kablaawan na. Ori na dakto pisina no kasta nga lunch break. Tawtawagan na manunemi. Tinaminsan manunemi nga tinawagan nak. Ayan mo ngamin. Ano, Bram? Adag doon eskwela. Tagbasbasa ka? Siyempre ka ba't lang nagbasa? Ituloy ko man lang ti kurso. Kaspaset pa nagbalbali ko. Chris, ito makapagturpusak. Siguro. May kaarigakton ken ka. Again ka, manong nemi, nga wanin ti mauray ko nga tawag na. Alos si isa na. Kasi yung oras ko tumutawag. Hey! Ano problema? Haro da. Lota. Awan. Agam amutan. No kastat po tsura mga pasarito makder ka nga. Aw umatig ka po na nga tumakder ka. Nga mapanitiya sa baling nga lugar o napaset to pisina sa kan tumanag subli ada pang panunutan awan nyaman na ito di na pakadanagan kasdamat no ti sarda manong nemi your uray ko lang at matugtog tiri daw ti siled ko kat ibaga ko man ni mamawo no papa nga adda ni Chris nga maawan ti mauray ko apay kata nasiyat mat kadi ha? Dahil ito ururayag sang kadi. Tisanan nga itatawag kanya. Siguro kat naamiris ng tiyamin. Nga talagang awan tinamnaman na kanya. Siguro kat adan na sa pulan na. Adan sa baling ipatpatig na. Oh no, imbawing nanti sa baling. Tinawagak manunemi ni Luta iti may nga sardam. Hello, Lota? Uy, nakadisturbo kasi ka. Tapay. At may nang pasyar kanyak. Sino? Ni Chris? Apay ang mom? Ni Christopher de Guzman? Saan? Saan nga ni Chris mo? Tigat pa nagkanaganda. Ni Christopher nga peso mga Christopher palayon na tuper. Kung naklaman lang, no? Si Kandi, nangibaw ingan ni Christy. Panagayat na. Taabay, saan nakanpaspasyarin? Kan saan nakataw-tawagan? Saanin eh. Uy. Abad katawa ka. No, ano pa yung awanin? Di ba? Iso pa nakikawam. Kas nakaili mo maten, nga green ti cellphone mo, isot tumawag-tawag. Kas nakaili mo maten, nga bagada papangkin mamang mo, sa nga ilim nga ni Chris, di ba? Nga mawang maten. Ay, nako, ay, pinarparigat mong tumat ngamin. Saan mo nang mauray nga tumawag? Si Kandi tumawag, Roda. Ngayon saan kong inaramid manong na yun? Saan kong inaramid na talaga? Ngayon di may isang malam, manong na yun, isaksagan ako ang dikitiya. Gamit ko. Gabot agalasing ko. Edi, tagring di cellphone ko. Saan nga nakabunbok? Sinong batak? Hello? Hello?
Roda iha? Sandetoy. Ni, ni mamang ni Chris. Nana? Takit mama ni Chris? Hmm. Nakatawag kayo man, nana. Ada ka di problema? Nana apay? Sa, Jack ko ba kaya ti tumawag? Ta, saan nga kayat ni Chris nga ibaga? Ngem, napilitan na. Ta, naskin nga, ipakamok yung gaya. Nga niya, nana. Ni Chris. Nabayagan nga dito sa ospital. Nabaybayan na ba yung panagbasa na? Apa, inanan ho. Tsaka mo, ada na duktanan da nga sakit ti dalim na. Pasit sa ito sobra hindi nga panagin inom na, panagskirilyo na, sa kalbasan na bigla yung sarding na. Kasama ti ko na ti doktor. Nakaro ka di? Mabaling ka di nga sarong karam ti anak ko. Kabarbaring no, makatulong ka para ding panakarecover na. Kasi lang amin, saan nga sumamay digiti agas na. Gabot na. Di mo lamon, no kasunod pa nakariribok ko. Nga ina, iti kasi dyan kasasaan ti anak ko. Bayan nyo, nana, ibagay nyo lang ang ospital o rakit rumara kon sarong karak ni Chris. Private hospital manong name tinaka-confinan na. Bukod na di may sa kwarto. Nadanon ko ti amakin inana. Hay, iha. Nana, sumalik ka. Ano to, Brana? Nabit, dandani siguro makaringitan. Kasi namin ti pamay ti doktor no kay. No saan nga pakatan ti pagpaturog, saan nga maturog. Oray na ko sanot, oras ti nabrabi, nakariing, simululagat. Nandinig riing, agyaman kami ta pinatgam, tikid daw ko king kaya. Imres ti bagina, adot kimutungan na. Sayang na mabayan at panagbasa ng imbarbaring na makapag-recover tumatlang kita. May tuloy naman lang panagbasa na makapag-make up. Kinasaritak mat kaya di kita profession na. Di kita professor na. Nagpagada di kita agasawa manong name it at naskan ka nung aramidan da. Adadalang ti ospital manong. Kaya agsubli manong name it, di ka makapuot, makariing ni Chris. Hindi makita na. Roda. No saan nga timawag ni mamang mo? Saan ko kuman nga namuan? Numanin pakadaak, ngururaik ti tawag mo. Numanin ururaik, ng matugtog tiri daw ti silad ko kiti bagad na papakil mamanganda ka. Gayam, na-hospital ka. Nagkamanak na din nga. Kung ni mamang mo, kasla, saan nga sumamay di kiti agas mo kaputa? Kasi sa mo nga, di mo ka din kayat pahimbag? Di mo ka di kayat nga maitulit ti panagbasa?
Di mo kadikayat na makapagturpos ka, kalpasan na. At nakati man lang namnamak. Grace, inurore ko tawag mo. Inurore ko tis panang pasyon mo kanyak. At nakati man lang pasad ko itapuson. Kinapudno na. Tunggal gandatek ng iwag saktirik na. Anadang siyak ti masaktan. Chris, naskan ka di palang ibalikas ko. Rhoda, thank you. Bimangon manong nemik at inarakop na. Baka makabatagas kang ka. Narakopan ka. Nga bumangon ka. Nalingan akon. Slak lang nagpambar. Saan ako makadadot imbrasam? Awanin ti ko na macho nga mapagim. Alis nun tulang pasublit detoy. Sangan po nun ko na di doktor nga. Dadadael ti dalam ko. Madigahin mga nagpasulat ay sobrang nga inom, sigarilyo pagkatapos kat maisar na nga sigod. Madigahin paso kami na. Maikawa ka. Maikawa. Tibagim. Awang kasi tay ininot. Nga pa ng pasardeng mo. Hanggulpe. Imbaglagit din tataka. Nalaingan ako. And I love you. Kahit ko mangikamis mo kang karot, ha? Well, I love you too. Chris, promise mo, ha? Sa mga sublian na pulos ti barkada, sa mga sublian ti kinalukom. Saan? Promise ko. Saan to? Manong Nemi, nakalalisto nakapag-recover ni Chris. Kaya dinalainganin rimwar, nagsublimat lang nagklase, Manong Nemi nag-make up. Kaya di nga matlay nga tawen, Manong Nemi nagturpus. Iti kurso na Manong Nemi engineering. Nabayag na gayaman nga sarding deta ang kurso na Manong Nemi, dinisungsung ti barkada naman pa'y duwape ko mga tawen. Nag-take the board, Manong Nemi kat kastoon itiragsak na, iding ipadamag kanyak na may sanganan na nga engineer. Hindi makastrekan di trabaho, Manong Nemi, ba tulong di kitinaganag kinkuana. May nakpinasyar, Manong Nemi, kat daytan. At dan inopen na, Manong Nemi nga kahita. Kat ni, will you marry me? Kung ano natin. Idadyayan na Manong Nemi ti wedding ring. Sampung iba ka nga saan. Gaputa. Mabakatan ka. Uyubiyak pa ya. Ngayon panawanan. Will you marry me? Yes. I accept. Awamet pa nagkadkad kan riridig di parents ko Manong Nemi ta kayat dalauna yan nga gasawa ak. Kaya dalauna yung met Manong Nemi nga ni Christy talagang balin nga manugang da. Nagkalay sa kang nga road. Kini Chris Manong Nemi kat naragsak kami. E di dumtengan Manong Nemi ti first night, first fight. Dito ko ngayon paniknek Manong Nemi kini Chris na talagang isukit isulayang ti lalaki di biyak ko. Nasyak tas magmanulayan nga na ibilang idi nga birhen nga naggraduan iti kolehyo. Ngawat sa bahaling anayat ko na lalaki no saan ni siso. Iso na tumunakin maudi ngayat ko. Hakastamat ti pasang kaibaga na Manong Nemi nga di babae nga kinarelasyon na idigat sa nga seryosong italaing siyak laing iti inayat na iti damukan iti agnanayon.
Nairot mariknak nga nairot dagiti arakop na nga nabudyan ka dagiti ayat manon nemi. Nabara dagiti agek na adda na ibodi nga ayat akas met ti bara. Dagiti agek abalis ko ken kuwana ken irot dagiti arakop ko. Ayat ken ayat manon nemi. Bara ken bara. Isot mangitayok kada kami tinep na isang sangya na kinaragsak ken imnas amarik mo. Manugod ni Chris manong nemi ti sidong dapapakin mama ti pagnaidan mi. Tasambit lang isisuna manong nemi ti anak dagiti naganak ken kuana. Ken kakait ko tagtalinay ti sidong damamakin ni papa nang runa ket addan agpitpitik iti saklot ko. Ngay di sa anak hon iti agpiton nga bulan no tama ipinon nga bulan ti sikog ko manong nemi nagliba ko. Kat numabalin man nung name kat saan nga pawampanaw ni Chris iti sibay ko. Dahil ka nito nga dumtengan ti kabulanak at iso naman nung name. Gamnas kan balatama pan ti opisina, oray at damot na mamakin ni Papa nga mangkit-kita kanya. Chris Jr. man nung name ti muna ang buong ami. Kabuta lalaki. Ada dan tiragsak mi agpadpada iti asawa ki di ba ipas ngayon ti anak ko. Kastamatan da papakin ni mamakin naganak ang kuana. Umay may sumasarungkar dagiti katugangak manong nemi no kasta nga mailiw da iti apuko da. Ken may iliw da kini Chris nga anak. First birthday ni Junior, kaya ni sumaten ti panagbunyag na manong nemi, nakaduri kiti nagbalin nga kumpadre ken kumadrin. Kang runana na kiti dati abarkada manong nemi ni Chris. Di amok ide kitawanin ti dumteng panganakan nga problema mi. Ngamiti may isa nga malem manong nemi. Si Mang Pedak dito'y balay nga awampay ni Chris. Ladaw siguro. Dagos ko nga na inala ni Junior manunemi ta mailiwag kang kuana. Ingka pa agsukat ihasak ba nga sublatem ni Junior. Kahit kung nga maaraw ko ka magkantianak ko. Ni Chris, sapi nga awang palahing. Nasapsapan ka gawid kami si ka kahit taas asidag ti pa ko bisinanang imti si ka. So mati salut-sud ka na kay mama. Tama pala nga naladaw. Tawaga ma. Namagam na sa tinutayan na. Mula pa nga samping agawid. Tinawagak man ang name. Gariring cellphone na. Adamang receive. Hello, Chris, sweetheart. Pwede ka pa agawid? Mrs. Ha? Sino ka? May isa ka, polis. Pulis. Abang nga kang gata cellphone ti asawak. Mrs. ang kumamagbigla. Ada iti ospital ti asawa yo. Napaltugan. Kanya? Napaltugan ni Chris? Why, Mrs. Naambos. Diyos ko. Sampay ulit nakadayo manipod ti bisina na. Hindi damang parakpak ang kuhana. Natamaan. Nakaro. 50-50. No! Isang amon na ita. Isang amon na saan? Nagtabog-taboga ak manong nemi. Inananawanak ni Papa. Pinagtalnanak ni Papa. Imbagak manong nemi. Tinapasamak ng tawag da. At ng paltog ng tambang kay Chris. 50-50 ano, dado ti mama nga palay ti bagay. Manong nemi na bati ni Mama. So daki ni Junior kit nagkuyog kami kay ni Papa nga na panti ospital. Nadanon min manong nemi dito daki ti naganak kay ni Chris.
Mama, Papa, anong kasasad ni Chris? Anong kasasad ti asawag, Mama, Papa? Awat sa bali nga rami dandi, Nasaan ka kararag? Nagkasarita mi ti doktorita rimwari ti o emergency room. Madamadang operaran, kanikikatin na kita nga doong bahala na simrak ti bagina. Akit? Naimbas na ka nakararag ti kasapulan. Milagro ti kidawan ti kinapa Diyos. Tapos nagkastakit sante nga mapukaw ni Chris. Tas tangarod tinaramid ko manong naimi agar arubos di gitiluwag. Nga nagparintumeng manipuli ti ruangan ti chapel, panaka-chapel ti ospital. Inyadang ko dagiti tumeng ko manong naimi na ipasnaghan tinak panang karkararag panagtumog ken panagtangan. Inyadang ko dagiti tumeng ko nga di mano ni sangot ti altar. Tapno may panagnek ko ti kinapasnek ko ang karkararag. Awan ti sabaling kinidaw ko iti Diyos. Nusa nga ti panang silpo na pa iti biag ni Chris. Diyos ko. Orasan ko nga ibalikas nga mismo no anya ti adda ti panunot kendrik na amuyo. Amuyo na anya rito Ipatpatag ko ti asawa kagasman ti panang ipatpatag na kada kami nga gina. Kanya tinamnamain nyo mapasamak kanya kada kami nga kinano mapukaw ni Chris. Diyos ko nagbalbali ni Chris gawa ti ayat nga narikna na kanya ken ti ayat nga impariknak med ken kuwana. Nagbali nga na singpet. Nagbali na nga anak yung mismo. Amo na kayo nga tawagan, Lord. Diyos nga pagpakasik ka na kayo. Saan nyo kumapay lang alalayan ti asawak, Lord? Saan nyo kumapay lang alalayan ti ama ti anak ko? Ikan nyo kumati may kaduwa kabiyag na. Saan nyo kumapay lang alalayan ni Chris, Lord? Ang asyo. Inulit-ulit ko manong naimiday tapas ti kararag ko. Nga saan ko mapilang alalain ni Abo Diyos ti asawak, ti ama ti anak ko. Impagpakaasi ko na ikan kuhan. Nga karagit nga kanito manong naimigit lumablaban ni Chris kanipatay. Al-alungoyon di doktor manong naimi di angis na. Pinamok no kasano ti pasnik ko ang karkararag kastamet karigdaganak ken kakamsat na kastapay kada papake ni mama. Nagpatpatnag manon naming awan turog ko. Nakangkanahin ko ulit-ulitin. May di manon ta papake ni mama ito nagti-chapel indanon ta kanyak ti taraon ko. Ken ti danom. Askin ka nga mga anak ka minumak, tamangan no siyak. Iti sumarunungag ng gabit. Iti nagti-chapel manong naming nga nailibayak. Pinulubusan takla siguro da papa. Tapos nagkastakit makainan na. Nga di makariingak manong nami maininitan ng tirupak. Sumarot ti darang ti init iti day tangagsapa iti sarming nga nakalukat. Kat mismo nga masilsilawan maininitan ti rupak. Nga nagmulagadak manong nami nakita ka mismo tilang hati init. Kaligligak na. Kaslomos isen ti init manong nemi. Kasli pasimudahag na nga dabarong agsapa.
dimteng. Bimangon ak. Ni Papa manong name iti simbrek. Nagdaradaras nga basidag kanyak. Iya, ibagta na karingan. Papa, kumusta ni Christ? Good news. Imbagan ni mga agas, stable ti kasasad na. Nalasatan na ni patay. Nespal ti asawa manak. Lord, thank you. Thank you, thank you. Napanak nga dagos man nung name tinangyakaran dan kang kuhana. Sampay lang ano ko nung mabaling ang kasarita. Kasapulan na kanutinan niya na taorin na makariing sami ka nung tupela ka sa sarita. Your oray may manong name iti panagriing na kung nakanyak ni Papa. Agawit kantang ka. Sadya ka na mamigat ka ng dikos sa kang tumadlag subli. Gusto litan, Papa. Sa anak mo na bang sit? Ihar. Orat na ispalin sona. Kasta nga tinaramid ko manong naimi. Na ginarangop kami kani Mama. Edi, padamag ko. Stable ti kasasaan. Di Chris. Kanirakop ko tanak ko manong naimi nga ni June anak. Ispal ni Papang mo. Santa mapukaw ni Papang mo. Ti investigasyon na kiti pulis manong nemi rumrumuar nga bales ti motibo-ti amin. Naman da na kiti nakakita manong nemi at damang ito doon na sino ti kiti gunman. Kat na sino ti kiti gunman, mawaling nga posible nga na matiliw da, ibagada mat sino ti mastermind. Ngayon, parang manong nemi nga rumrumuar nga bales ti motibo. At di kano napakaruan ni Chris nga nadangran nga dandanin natay. Kat iso tibi males manunay. Nga maging kakanag ito'y manunay kat sampay nga natiliw dahit nga tao. No pa'y ikalkalik ako matigi di polis nga sapulen kan pagsungbatin iti Troy mo itilinteg tinaramin. Kaya agsublin di asawak manong nemi dito balay kalbasan anak kaunga rin. Baro nga biyag, sweetheart. Nga mamangano dan tumanin mangulit. Awan to nga tamit din. Sampay nga natiliw. Ti mastermind. Sapi ko matamatiliw doon. Kaya na mas pagalingan na matiliw. Kaya may ulit ti kaso kontra keng kuhanak. No kaya doon ito tareglo, mabalimit. Tapno, awanin ti, kabot-buten ko pa yung mapasama. Voluntaryo manong naming si Moko, iti mastermind, iti panakapaltuga, dan nakatayan ti asawa. Naman bisarong karan manunay iti pagbaludan. Wen, ibilat kaso kontra ka. Ngayon nakas pagadigan ta kayo reglo. Masung batang julaki di ka naskosto ti ospital. Mabalimat. Areglo? Iso ko matikid daw ka. Ngayon nauna ang kamlangan ng makakengka. Imaya mismo da kiti parents na kada kami manon nemi kat tumaw daw da kid daw da tarek. Singpet kanumat anak da manon nemi. Ngayon talaga kami nasakit tinakim na tinapasamak. Iso ng bayad di hired killer. Tapno, mabalis na tinapasamak yung kuwana. Why? Singpet nga tao, kayat na, tisaan nga, talinay di pagbaludan. Si mo kumat digadigan man, manunaymi, kayat pati isuda. Nabsoltuda. Ngem, rimmarga dumakasuda, kayat isudat ni pisok iti pagbaludan. Ngem ni Edmond, manunaymi, nga iso ti mastermind, nga iso idi tinandani na papatay ti asawak. Akasmet iti bales, gadandani nakatayan ti asawak.
Nasingpet Bensona, nagbaling kayemi, ken kumpadremi. Idi tamabunyagan ni Jennifer nga at Jenny Jr. Nanayon na may timay isang anak mi manong name talo. Duwa nga lalaki ken may isang babae. Ni Junior, ni Jennifer, kasama tayo ni Gerald. Tapik sabay lang napapagin ni mama manong name. Ngay sudat kang runan mga aywan, mangkuyukuyog kadagit ang kakabsat no kasta nga mapandagbasa. Intultuloy mamet manong name kinit Chris, iti nagtrabaho. Kas panakaisagana ti masakbayan na kititalungan na. Dahil nga ron manong name iti pagkasarita, kadagyaman ak unay ti anos mo nga nangibasa. Ken once again, thank you kani Lady M, ti na panangisurat, ken panangipatulod ken ka. Kalpasan nga nagkansalay sa kang kuhanan ito yung pagsalitaan. Sabay kumata, damat na ibatik nga adal, liwliwa kan pagsarmingan tibiyag, kadagitipadak ng ngeg, kan nakipag-abuya. Tuoy nga rodagyaman nga paghayam mo, Ruda. Iti pa nang isurat ni Lady M.